Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala silang ibang tinalakay kung hindi ang mga matatalinhagang nangyayari sa mundo. Itong si Tandang Amang, lumaking purong matatalinhagang salita lamang ang lumalabas sa kanyang bibig. Yung tipong kapag hindi mo yun pinag-isipan ng maigi, hindi mo mauunawaan kung ano ang mga bagay na kanyang sinasabi. Sa halos humigit 2 araw ng kanilang paglalakbay, unti-unti nilang nasisilayan ang kagandahan ng mundo. Itong si Iping, labis-labis ang kanyang pasasalamat kay Tandang Amang, gawa ng kahit papaano hindi siya nagduda na sumang-ayon sa pagpapaunlak nito. Sa pagdating ng araw na kanilang pinakahinihintay, doon na nga nila nasilayan ang tribong pinagmulan ng pamilya ni Amang. Habang papalapit sila sa teritoryo nitong nasa gilid ng dagat, unti-unti na rin niyang nararamdaman ang pagbalot ng galit sa kanyang katawan. Mas lalo pa noong nandilim ang kanyang paningin nang masipat niya ang pagmumukha ng mandirigmang pumatay sa pinuno ng mga sarot. Hindi pa man sila nakakalapit sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niyang nilagyan ng sabulag ang galyong kanilang sinasakyan. Para masipat sila ng kanyang mga katribo, sumakay sila sa isang maliit na bangka nito kung saan hindi yun nababalutan ng sabulag. Dahil sa kanyang ginawa, dali-dali naman silang pinaikutan ng mga sama, bitbit ang kanilang mga hindi pangkaraniwang sandata. Nang masipat naman siya ng mandirigmang pumatay sa pinuno ng mga sarot, agad naman itong inilahad sa mga kasama nito kung sino ang batang nagpakita sa lugar nila. Matapos siyang makilala ng pinuno ng kanilang iniwang tribo, dali-dali naman yung tumungo sa harapan niya habang nananatiling nakatitig. Pagkaraan pa ng ilang minuto, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, "Nabigyan ka na ng pangalawang buhay, ngunit pinili mo pa ring pumasok sa gulo. Ikaw na siyang anak ng demonyo, iisa lang ang dapat mong kahantungan at yon ay impyerno. Inaasahan naming nagpakita ka ngayon dito para gumante." Nang marinig naman ni Amang ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya sa lalaki habang sumasagot doon ng, "Tama ang iyong hinala. Kagaya ng pagkalipol ng mga mahal ko sa buhay, gayon din ang ipapalasap ko sa inyo. Ito nakatakdang araw para anihin nyo ang mga masasamang binhing itinanim nyo sa akin." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang binalot ng ulap ang araw kung saan doon nakita ng kanyang mga katribo ang ginintoang galyong nagkukubli sa sinag nito. Sa puntong yon, kitang-kita sa pagmumukha ng mga ito ang hindi kapani-paniwalang ekspresyon. Yung tipong habang pinagmamasdan nila ang ginintoang galyon, doon nila napagtanto na hindi pangkaraniwang nilalang itong si Amang. Maya-maya pa, nagdesisyon ang kanilang mga panig na dalhin sa lupa ang kanilang paglalaban. Hindi naman yun naging problema para kay Amang at sa ermitanyo, gawa ng sa isip-isip nila, sila ang nakakalamang sa pagkakataong yon. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating nila ang isang patag na lugar, di kalayuan sa Pangpang. Pagdating nila roon, agad naman silang pinalibutan ng mga katutubo habang inilalabas ang armas ng mga ito. Yung ermitanyong kasama naman noon ni Amang, na natiling nagmamasid, nakaalerto sa anumang pangyayaring maaaring maganap. Maya-maya pa, pagsilay nila sa isang mandirigmang nagmamadaling sumugod sa kanila, agad naman yung itinuro ni Amang kung saan yon ang naging sanhi upang magkaroon nyo ng butas sa noo. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman yung binawian ng buhay na siya namang ikinagulat ng karamihan. Matapos yan, lumitaw sa kanyang likod ang 10 niyang gabay na nasa kaanyuan ng mga anino. Bawat isa sa mga ito nagtatangan ng iba't ibang uri ng armas, kabilang ang isang sumpit na pumatay sa mandirigmang yon.
Dahil sa pangyayari, agad namang nagsigawan ang mga sama, indikasyon ng pagsasagawa nila ng ritual ng pakikipagdigma. Hinayaan lang naman yon nila Amang nang sa gayoy maipakita sa mga ito na kahit anong gawin nila, wala na silang magagawa para matakasan ang tiyak na kamatayan. Matapos yung gawin ng mga mandirigma, bigla naman yung tumahimik habang taimtim na umiihip ng mga usal sa kanilang katawan. Ang labanang ito ay tagisan ng aral sa kanan. Hindi sana tayo hahantong sa ganito kung hindi dahil sa buktot yung pananaw sa buhay. Ako ang pinaghinalaan ninyong demonyo, ngunit ni minsan, hindi nyo nakita sa inyong mga sarili ang mga nilalang na sumasagabal sa inyong mga kaisipan. Kayo ang gumawa ng sandata laban sa inyong mga sarili. Seryosong wika ni Amang habang nagmamasid sa mga ito. Matapos namang maramdaman ng kaibigan niyang ermitanyo ang dahan-dahang paglakas ng espiritual na presensya ng mga katutubo, nagdesisyon niyong gamitin ang ginintoang buhok ng tikbalang. Pagramdam naman ni Amang na nakahanda na ito, agad naman niya yung inutusan na sumugod. Habang tumatakbo ang ermitanyo, mariin naman niya yung sinabayan, gawa ng kung sakali mang malagay yon sa alanganin, magiging madali para sa kanya na yon ay tulungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsugod sa mga ito, lahat ng mga palasong pilit bumabaon sa kanilang mga pananggalang ay paisa-isang nawawasak. Kahit hindi noon napapansin ni Amang ang bisa ng kaliskis ng bakunawa, alam niya sa kanyang sarili na malaki ang naitutulong nito sa kanya. Pagsiklab ng laban sa kani-kanilang mga panig, hindi na naging mahirap para sa kanya napaslangin ang mga mandirigma. Upang hindi na siya roon magkaroon ng awa, kapag nadadakip na niya ang mga ito, inuuna niyang wasakin dito ang mga ulo. Nagpatuloy ang digmaang yon sa loob ng 20 minuto hanggang sa 3 na lamang silang natira. Nang mapagtanto ng pinuno ng tribo na wala na yung masasandigang kasama, nagdesisyon niyong makipaglaban sa kanila hanggang kamatayan. Matapos naman yung mapagtanto ni Amang, dahan-dahan naman niyang kinuha ang isa sa mga kris na minsang ginamit ng kanilang katunggali. Paghawak niya rito, agad naman niyang sinugod ang pinuno ng mga sama kung saan yon ang naging hudyat ng simula ng duelo nila. Sa halos humigit 1 oras ng kanilang paglalaban, ginawa ni Amang ang lahat ng kanyang makakaya upang ipataw doon ang isa sa mga pinakamatinding parusang naiisip niya. Hindi naglaon nang magkandabutas-butas na ang katawan nito, kusa naman yung bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Sa muli nitong pagtitig sa kanya, bakas sa pagmumukha nito ang kawalan ng pagsisisi. Isa tayo sa mga tanyag na tribo ng mga sama. Subalit dahil sa isang pagkakamali, gumuho ang ating pundasyon. Imbis sana nakamuhian niyo ko noon, sinanay niyo ko hindi para lipulin ang sariling lahi, bagkus ay protektahan ito. Alam kong nagsisisi na kayo sa mga ginawa niyo. Wika ni Amang sa harap ng nag-aagaw buhay na pinuno ng kanilang tribo. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang noo gamit ang kamay nitong nababalot sa dugo. Pagngisi nito sa kanya, sumagot naman yun ang, Tunay ngang kasalanan namin ang mga nangyari. Sana Amang, kagaya ng pagsalang namin sa iyo noon, gawin mo din ito sa mga natitira mong kapatid. Naway wag mong ipataw sa kanila ang parusang ginawa namin sa iyo. Hindi malulutas ng isa pang pagkakamali ang pagkakamaling aming nagawa sa iyong pamilya. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagbagsak sa kanyang harapan habang unti-unting nawawala ng buhay. Pagkaraan lamang ng ilang minuto,
Muling nanumbalik ang katahimikan sa paligid na parabang ang tanging natira na lamang sa lugar na yon ay ang mga naiwang tinig ng mga katribo niyang pumanaw. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang pilit lumalabas na kalungkutan sa kanyang katawan buhat sa mga bagay na minsan niyang naranasan. Alam naman ni Amang na mali ang kanyang ginawa, pero yun lamang ang kanyang paraan para maipakita sa mga pumanaw niyang mahal sa buhay kung gaano kahalaga ang mga ito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip ng malalim, unti-unti na niyang natatanggap ang mga nangyari. Pakiramdam noon ni Amang, ang pagpatay niya sa mga mandirigmang yon ang siyang nagbigay sa kanya ng susi para matanggap ang naging kamatayan ng kanyang pamilya, maging ng mga sarut na tumulong sa kanila. Kinahapunan bago nila nilisan ang lugar, minabuti nilang ilibing ng maayos ang katawan ng mga pumanaw na mandirigma. Inalayan din nila yon ng mga dasal, nang sa gayoy tuluyan ng manahimik ang kaluluwa ng mga ito. Sa pagbalik nila sa kanilang tribo, bumungad sa kanila ang mga kababaihang naghihintay sa kanilang mga mahal sa buhay. Pagsilay ng mga itong tanging si Amang at ang ermitanyo ang natira sa labanang yon, pilit naman siyang napapikit ng kanyang mga mata, gawa ng ang buong akala niya, pagmumurahin sila ng mga ito at isusumpa. Subalit paglapit nila sa mga taong yon, laking gulat na lamang ni Amang nang bigla siyang hagkan ng naulilang asawa ng pinuno ng tribo nila. Pagbigkas nito ng mga katagang humihingi ng tawad sa mga naranasan niya, doon pa lamang tumulo ang halos hindi niya mapigilang luha. Paulit-ulit yung humingi ng tawad hanggang sa maramdaman niya ang paglaya ng kanyang sariling animoy na kakadena sa isang madilim na nakaraan. Matapos nilang magkapatawaran, doon inilahad ng babaeng yon na matagal na rin nilang nailigpit ang manghuhula. Ilang araw kasi matapos ang pagpatay ng mga mandirigma nila sa kanyang pamilya, napag-alaman nilang pinangingibabawan pala ang matandang yon ng isang demonyo. Dahil dito, pinatawan yon ng isang pinakamataas na parusa na maaaring ipataw ng kanilang tribo. Alam mo, Amang, matagal ka na nilang hinihintay na bumalik. Walang araw na hindi nila sinasabi sa amin na nakahanda silang mamatay sa iyong mga kamay. Hindi ka namin masisisi sapagkat biktima ka lang din ng mga nangyari. Nagkasala sila sa iyo, kaya marapat lamang na makuha mo ang hinahanap mong paghihiganti. Huwag mo sanang hayaang balutin ka ng pagsisisi dahil lamang sa mga bagay na aming sinabi. Tandaan mo, kahit hindi mo sila pinatay, kusa silang magpapakamatay sa pagsapit ng ika-6 na anibersaryo ng pagkamatay ng iyong mga magulang. Humayo ka, Amang. Gawin mo ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kahulugan. Wika ng binatilyong anak ng pinuno ng kanilang tribo. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Matapos ang pag-uusap nila, minabuti niyang manatili muna sa tribo pansamantala para naman kahit papaano maunawaan niya ang pamamaraan ng mga ito. Nanatili sila roon ng 2 linggo na siya namang ikinatuwa ng kanyang mga kadugo. Bago nila nilisan ang lugar, tuluyan na silang nagkapatawaran. Tipong sa pag-alis nila, wala na talagang samaan ng loob. Kabilin-bilinan din ng kanyang mga kadugo, bukas ang kanilang lugar kung sakali mang magdesisyon doong manirahan si Amang. Matapos naman niya yung mapag-alaman, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat, gawa ng kahit sa kabila ng mga masalimuot na pangyayari, nagawa pa rin siyang matanggap ng mga ito. Sa paglipas ng mga araw, kasalukuyan na silang naglalakbay pabalik sa tahanan ni Iping. Habang naglalayag sila sa laot, doon nila naisipang dumaan sa lupain ng Capiz. Noong mga panahong ito, talamak pa ang iba't ibang angka ng mga aswang sa lugar na yon. Maniwala kayo o hindi,
na dahil sa lakas ng presensya ng mga aswang, kumpiyansa ang mga itong ipaalam ang tunay na dugo nilang tinatangan. Yung tipong kapag may dugo ka ng aswang noong mga panahong yun, irerespeto ka. Bukod kasi sa hindi sila nananalo ng mga kababaryo nila, sila din ang nagbibigay proteksyon sa mga ito laban sa ibang aswang na naninirahan sa karatig baryo. Isa yun sa mga rason kung bakit noong mga panahong ito, pili ang mga albularyong naninirahan kasama ang mga tao. Kapag albularyo kang naninirahan sa baryo, iisa lang ang ibig sabihin nito at yon ay nagtatangan ka ng pambihirang karunungan. Pagtungtong ng unang kabilugan ng buwan, sakto naman ang pagdaong nila Amang. Bale, napadpad sila noon sa Capiz, magbabandang 9:00 na ng gabi. Habang binabagtas nila ang kakahuyan, ramdam na ramdam naman nila ang mga nagsisilipa ng mga nilalang sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, matapos silang makaalis sa sapang pinagdaungan nila ng galion, bumungad sa kanila ang 3 aswang na kanina pang naghahanap ng pagkain. Paglapag nito sa kanilang harapan, nag-aangil naman yon habang nakatingin sa kanilang dalawa. Noong una, hindi pa yon gaanong pinapansin nila Amang, pero nang dumating na sa puntong naririndi na sila sa ginagawa ng mga ito, agad naman nila yung tinigalpo. Sa sobrang pagkasurpresa ng mga aswang, wala naman yung nagawa kundi ang manatiling tulala sa kanilang harapan. Bago yun paslangin ni Iping, inabisuhan naman yun ni Amang na ipakita sa iba nitong mga kasama ang gagawin niya. Matapos naman yung marinig ng ermitanyo, agad naman yung tumungo sa gitnang bahagi ng lugar kung saan wala doong nakatirik na puno. Pagpatayo niya sa mga aswang na humarang sa kanila, agad naman niya yung inusalan mula ulo hanggang paa. Alam niyo ang mga sumunod na nangyari? Matapos magsambit ng mga buhay na kataga ng ermitanyo, masisipat mo ang mga balat ng aswang na yon na unti-unting kumukulubot. Hindi naglaon, dahan-dahan na yung napapaluhod hanggang sa tuluyan na yung malusaw na parabang mga kandila. Sa pagkamatay ng mga ito, kitang-kita nila ang napakaraming mga aswang na bigla na lamang nagsikumpulan sa itaas na bahagi ng kanilang mga kinatatayuan. Paglapag ng isa sa mga ito, agad namang naramdaman ni Amang ang kakaiba nitong presensya, indikasyon na yon ang pinakamalakas sa angka nitong kinabibilangan. Pagtitigan nilang dalawa, bigla namang napaatras ang nilalang na yon. Gawa ng kusang bumalik sa katawan nito ang ginawa nitong pang-uusog sa kanya. Habang pilit na sumusuka ang nilalang na yon, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang nananatiling walang imik. Paglapit niya ng bahagya sa kinaroroonan nito, mahinahon naman niya yung kinausap ukol sa mga bagay na nais niyang malaman. Simple lang ang tinanong doon ni Amang kung ilan ang baryo sa lugar na yon, sino-sino ang mga naninirahan doon, at kung meron ba doong malalakas na uri ng mangkukulam at mambabarang. Pagkarinig naman ng aswang sa kanyang sinabi, nanginginig naman yung sumagot sa kanyang harapan ng, Maraming mangkukulam sa lugar na ito, Ginoo. Sabihin niyo lang, gagawin namin ang lahat. Madakip lamang sila at maibigay sa inyo. Anumang oras na kinakailangan niyo kami, nakahanda ang aming grupo. Mabuti naman kung ganon. Magtatagal kami ng 1 linggo sa lugar na ito. Samahan niyo kami saan mang dako kami tumungo. Pero sa ngayon, ang mahalaga, mahanapan niyo kami ng lugar na maaari naming mapagpahingahan. Sagot naman dito ni Amang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung naglakad patungo sa isang baryo. Pagsilay naman nila sa ginawa nito, dahan-dahan naman sila roong sumunod. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, bumungad sa kanila ang isang maliit na baryo na animoy nasa gitna ng gubat. Bilang lamang ang mga kubong nakatirik doon
At sa bawat estado ng tahanang iyong masisilayan, malalaman mong payak ang pamumuhay sa lugar. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad sa kanila ng gabunan na purong mga tao ang naninirahan doon. Bagaman mga ordinaryo ang mga ito, hindi nila yon ginagambala sa kadahilan ng taliwas sa kanilang paniniwala ang pagpaslang ng mga taong matagal nang malapit sa ang kanila. Dagdag pa nito na ang iilan sa mga taong yon nagawa na ring makapangasawa ng mga kauri nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Tandang Amang ang digmaang pasikretong nagaganap sa pamamagitan ng mga lahi ng aswang. Ayon sa gabunang kanyang nakausap, nag-ugat ang labanang yon dahil sa hindi pagkakaunawaan pagdating sa parte ng kanilang mga pinapalaking pagkain. May iilan kasi sa kanilang mga kauri masyadong ganid sa karne ng tao. Yung tipong wala yung sinasanto, basta ang mahalaga para sa kanila, magkaroon sila ng magandang pagkain. Dahil sa kagagawa ng mga nilalang na yon, kung kaya't hindi nila maiwasang makipaglaban. Dagdag pa nito na dahil sa ganoong pag-uugali ng iilang mga lahi, kung kaya't sumiklab ang digmaan sa pagitan ng kanilang mga uri. Kung iisipin, isa yung katawa-tawang pangyayari sa lugar na yon, pero para sa mga aswang, seryoso yung bagay na marapat pagbigyan ng atensyon. Matapos naman yung marinig ni Amang, minabuti niyang huwag makisawsaw sa sigalot na kinakaharap ng mga ito. Bago maudlot ang kanilang pag-uusap, mariin niyang inilahad sa gabunan ang kanilang mga rason kung bakit sila bumisita sa lugar na yon. Huwag niyo sanang kakalimutan, pumunta kami rito hindi para makisawsaw sa kung anong sigalot na kinakaharap niyo. Bagkus ay pumunta kami rito para kumuha ng mga langis na gagamitin namin sa paglalayag. Sa oras na makuha na namin to, aalis kami dito ng mapayapa. Wika ni Amang. Nang marinig naman yon ng gabunan, agad naman yung napatitig sa kanyang mga mata habang mahinahong sumasagot ng, Pero, paano na hindi kayo makikisawsaw? Gayong ang mga langis na hinahanap ninyo, kabilang sa mga nagpapalakad sa mga angkang mortal naming kaaway. Pasensya na ho kayo, pero kung nais nyong makakuha ng sapat na langis, kailangan nyong makipagtulungan sa amin. Sa bandang huli naman, pare-pareho tayong makikinabang. Bilang pagpapakita ng pasasalamat sa inyong pagtulong, bibigyan namin kayo ng mga mangkukulam na pangkaraniwan lamang kung ikukumpara sa mga mangkukulam na nasa angkang yon. Kayo na lang ho ang bahalang humusga. Matapos naman itong marinig ni Amang, mariin niyang binalaan ang gabunan na huwag mamaliitin ang kanyang karunungan pagdating sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung humingi ng tawad sa kanya habang dahan-dahang tumatahimik. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating na nga nila ang isang kubo na ayon sa gabunang yon, naninirahan doon ang isang albularyong kasundurin ng kanilang lahi. Maya-maya pa, nang bumukas na ang pinto nito, bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na uugod-ugod na. Alam ni Amang na merong nangyayaring kakaiba sa albularyong yon, pero pansamantala, minabuti niya muna yung ipagsawalang bahala. Sa pagpasok nila sa loob ng kubo, hindi nila maipagkakaila ang nararamdaman nilang awa sa matanda. Yung tipong kahit malusog ang pangangatawan nito, hindi nila kayang maipagkaila ang dinaramdam nitong matinding paghihirap. Nang dumating sa puntong hindi na maatim ni Iping ang kanyang pagkaawa sa albularyong yon, agad naman niya yung pinakain ng buto ng isang halamang gamot kung saan nagbigay ito ng pansamantalang kaginhawaan sa kausap nilang albularyo. Dahil sa ginawa ni Iping dito, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa matanda na magkaroon ng mahimbing na tulog. Kinaumagahan, paggising nilang dalawa, minarapat muna nila yung kausapin. May kutob kasi noon sila Amang
na may nangyayaring hindi kaaya-aya sa lugar na yon. Pagkarinig naman ng albularyo sa kanilang mga katanungan, agad naman sila nitong pinapasok sa isang silid na parabang labis yung nababahala ukol sa mga aswang na maaaring makarinig. Okay, ang angas ni Tandang Amang, no? Isipin ninyo parang hindi niya pa nga yata kailangan kumilos eh. Tapos wasak agad yung pinanggalingan niyang angkan. Pero medyo nakakalungkot, no? Kasi isipin ninyo, dahil lang sa hindi pagkakaintindihan, dahil lang sa minamanipula ng demonyo yung manghuhula, humantong sa napakasakit na kamatayan yung bawat panig. Yun nga, yung mga magulang neto ni Amang, tsaka yung buong lahi niya, yung mga mandirigma dun sa tribo. Medyo masakit lang para sa akin kasi nga, wala eh. Napasok sila ng demonyo eh. Pero sige, para hindi na tayo mabitin, yung 3 tsaka finale, bukas yun. Sunod ka agad natin. Yun lang. Salamat.